Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1136, ang young master. Ang mga espada ay maaring magpalaki ng tao. Namangha si Lin matapos marinig iyon. Parang ngayon lang siya nakarinig ng isang hindi kapanipani walang sikreto. Ang mga cultivator ng espada ay kailangang tumuon sa dalawang uri ng mga kasanayan sa paglilinang, ang una ay ang pag sa mga abstruse na enerhiya sa kanilang sarili, ang pangalawang bahagi ay ang pagunawa sa mga espada. Pagkatapos ay maaari silang magtaas ng mga espada, nabubuo sa kanila ng ilang hindi kapanipani walang lakas, at kapag ang kaluluwa ng isang cultivator ay sumanib sa espada, ang espada ay nagiging katulad ng isang tao at maaaring magturo sa cultivator bilang kapalit. Ang mga pananaw ng mga tao sa paglilinang ay kadalasang limitado, kaya ang kakayahang maunawaan ng lahat ng uri ng hindi kapanipani walang enerhiya ay hindi kapanipaniwala, kahit na hindi nagsasanay ng pagtatanim ng espada. Isip ni Linfang. Siyempre, hindi maisip ni Linfang kung ano ito, Napakaraming pagpipilian niya sa landas ng pagilinang. Ang pangalawang paraan ay parang naging espada. Isa rin itong pagkakataon sa pag-aaral ng mga abstruse energies. Ang landas ng pagilinang ay masalimuot at ito ay nagiging mas komplikado habang ikaw ay sumusulong. Bukod sa likas na kakayahan, ang isang cultivator ay kailangan ding umasa sa kanyang espiritu kung minsan. Ang mga nagmula sa mas mabuting pamilya ay may mas mabuting espiritu. Mahalaga rin ang personalidad ng isang cultivator. Habang lumalakas ang isang cultivator, mas kailangan niyang umasa sa kanyang sarili kung nakakuha ka ng isang malabo na kristal, ngunit hindi mo naiintindihan kung ano ito, kung gayon ito ay walang silbi sa iyo. Ang pag-unawa sa mga abstruse energies ay hindi gaanong simple. Kaya ang pag-aaral ng ilang uri ng abstruse energies ay mas mahirap. Ang mga umaasa sa kanilang sarili, nag-aaral ng mabuti at nakakaunawa sa mga bagay ay talagang likas na matalino. Paano ang tungkol sa mga espiritu? Tanong ni Linfa. Namana mo ang iyong espiritu sa pagsilang at ito ay may epekto sa iyong paglilinang. Kung mayroon kang Silver Spirit, makakagalaw ka ng mas mabilis at binibigyang daan ka nitong mas maunawaan ang Wind Intent, pagkatapos ay Wind Abstruse Energy. Kung mayroon kang Shadow Spirit, mas maunawaan mo ang Shadow Abstruse Energy. Ang espiritu mismo ay isa ring makapangyarihang kasangkapan. Makakatulong pa ito sa iyo na maunawaan ang ilang uri ng Abstruse Energies. Ang ilang makapangyarihang espiritu ay maaaring magbigay sa iyo ng isang espesyal na katawan. Matiyag ang paliwanag ng matanda. Munting kaibigan, gusto mo bang matutong magtaas ng mga espesyal? Nakangiting tanong ng matanda. Si Lin Fang ay hindi makapaniwala. Itaas ang mga espada. Nagtuturo sa isang espada kung paano gumamit ng mga abstruse na enerhiya at pagkatapos ay gamitin ang mga ito para sa kanyang sarili. Siyempre, iyon ay lubhang kapakipakinabang. Kung willing kang turuan ako, siyempre willing ako na matuto. Magalang na nasagot ni Lin Fang. Sige, relax, magpapadala ako ng teknik sa iyo. Sabi ng matanda. Tumango si Lin Fang. Binuksan ng matanda ang kanyang ikatlong mata at lumitaw ang isang liwanag. Tumipat ito patungo sa ikatlong mata ni Linfang. Ipinikit ni Linfang ang kanyang mga mata at walang sinabi. Dahan-dahan niyang siniyasat ang ipinadala sa kanya ng matanda. Makalipas ang ilang segundo, muli niyang binuksan ang kanyang mga mata. Nakaawang bibig niya. Tumiti siya sa matanda, walang imak. Gusto mo pa bang mag-aral? Nakangiting tanong ng matanda pero hindi naman nakangiti. Si Linfang ay nakatingin pabalik sa matanda. Tumiti siya ng pilit at tumango ng mariin. Of course. Ginagamit mo ang iyong kaluluwa para magtaas ng espada kung gusto mong matutunan ng iyong espada kung paano gumamit ng lightning abstruse energies, dapat mong ihanda ito para doon. Kailangan mong hampasin ang kaluluwa ng espada, gamit ang iyong sariling kaluluwa, limang beses na may kulog upang maunawaan ang kulog na abstruse na enerhiya. Siyempre, sa panahon ng proseso, ang espada ay maglalabas ng sword abstruse energies. Napakasakit ng proseso, sa tingin mo kaya mo bang tiisin ang sakit? Kung gusto mong turuan ng iyong espada kung paano gumamit ng fire abstruse energies, aatakehin ka ng apoy iyon ay susunugan ng iyong kaluluwa, at pagkatapos ay ang iyong espada ay malalaman kung paano gumamit ng apoy na abstruse energies. I'm sure naiisip mo kung gaano kasakit. Sa tuwing tinuturuan mo ang iyong espada kung paano gumamit ng bagong abstruse energy, kailangan mo munang tiisin ang sakit. Noon, si Emperor Wu Tianjian ay gumugol ng sampung taon sa pagtataas ng mga espada habang naglalakbay sa buong kontinente. Hinanap niya ang pinakamahusay na apoy, ang pinakamahusay na mga kulog, naramdaman niya ang pinakamahusay na enerhiya, iyon ay kung paano siya naging isang emperador, sa pamamagitan ng maraming pagdurusa. Kaya mo bang tiisin ang labis na paghihirap? Tanong ng matanda kay Linfang. Ang puso ni Linfang ay biglang napuno ng hindi matitinag na kalooban habang siya ay tumango. Dapat kang gumawa ng mahusay na pagsisikap sa landas ng paglilinang, dapat mong salungatin ang mga batas ng sansinukob. Walang madaling paraan sa landas na ito. Upang lumikha ng pinakamahusay na abstruse energies, kailangan mong bayaran ang presyo at saka, binigyan mo ako ng pagkakataong maging mas malakas, kaya papahalagahan ko ang pagkakataong iyon. Sabi ni Linfang na tumayo. Yumuko siya sa harap ng matanda. Mayroon na siyang sword racing technique. Kailangan niyang suwayan ang mga batas ng sansinukob upang may sagawa ito. Kakailanganin siyang tamaan ng kidlat, upang direktang masunog ng apoy. Tumiti ang matanda, umiling at bamantong hininga, kawawang mga tao ni Janj. Nag-iwan si Emperor Wu Tianjian ng napakaraming hindi kapanipaniwalang spell at teknik para sa kanila at walang nagsasanay nito gusto lang nilang makuha ang kanyang espada. Nanatiling tahimik si Linfang. May kasabihan, ang kayamanan ay hindi nabubuhay sa tatlong henerasyon. Ito ay isang pilosopikal na teorya na hindi nagpapahiwatig na ang mga inapo ng mayayamang tao ay walang kakayahan, ito ay dahil sila ay masyadong umaasa sa kanilang mga pamilya. Si Janja ay walang pagbubukot. Si Emperor Wu Tianjian ang kanilang ninuno, kaya ipinagmamalaki nila. Ang emperador ay nag-iwan ng napakaraming bagay para sa kanila at sa huli, napabaya nila ang mga pangunahing kaalaman at nagkonsentrate sa mga materyales. Guru, bakit hindi mo ituro ang lahat ng bagay na iyon sa mga tao ng Janj? Tanong ni Linfang, kung nagpakita sila ng interes, gagawin ko. Handa akong turuan ang sino man kung gusto nila ito. Ngunit hindi sila kailanman nagpakita ng anumang interes. Tsaka para sa kanila, isa lang akong may sakit na matanda na ang trabaho ay maglinis, yun lang. Sabi ng matanda na napabuntong hininga at umiling. Guru, mayroon lang ba itong kaluluwang espada? Tanong ni Linfang. Ayon sa mga alaalang natanggap niya, ang kaluluwa ng espada ay nilikha gamit ang kaluluwa ng emperador dahil gusto niya itong itaas, ngayon ay lumaki na ang espada. Si Lin Fang ay nag-iisip kung ang isang espada ay nangangailangan ng maraming kaluluwa upang magkaroon ng ilang mapanlinlang na enerhiya. Ang kaluluwa ng espadang iyon ay tila napakasimple. Tumiti ang matanda at umiling. Napansin mo rin. Wala ng kaluluwa ang batang iyon ngayon, lumaki na siya at nagbago na. Ngayon isa na siyang matalinong espirito. Ano ba talaga siya? Espiritu ng espada. Mataimtim na sabi ng matanda. May espiritu siya, buhay, bata pa siya para sa espiritu, kaya immature pa siya. Isang tabak na may espiritu, parang hayop. Gusto mo bang manatili siya sa iyo? Nakangiting tanong ng matanda. Hindi alam ni Linfang kung ano ang sasabihin. Napakamot siya ng ulo at sinabi. Natural, little boy. Tumingin ng matandang lalaki kay Linfang at ngumiti ng pilit, napakamot ng ulo. Kahit bata pa siya, ang pagsasanib ng maraming kaluluwa ang nagluwal sa kanyang espiritu pareho siyang agresibo at makulit, hindi ka makikinig. Kung makokontrol mo siya, magiging maganda iyon para sa iyong paglilinang, ngunit sa ngayon ay wala siyang silbi sa iyo. Kaya ko lang siyang itago, hindi ko naman kailangan gamitin. Mapoprotektahan niya ako kung magiging masama ang lahat. Protektahan ka, napakamot ng ulo ang matanda at tumingin kay Linfeng na nakangiti. Sige, sabi mo magagamit mo siya para protektahan ang iyong buhay. Sasabihin ko sa kanya na makinig sa iyo ng tatlong beses sa pagprotekta sa iyong buhay. Pagkatapos, ibabalik ko siya sa libingan na ito. Kumikislap ang mga mata ni Linfang. Marami siyang iniisip. Ang espadang iyon ay may matalinong espiritu at kayang kontrolin ng mga abstrus na enerhiya, kahit na hindi niya ito gamitin, maaari pa rin niyang subukang makipagkaibigan dito. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1137, Pagluhod. Siyempre, ang kakayahang subukang gamitin ito ng tatlong beses ay sapat na. Kahit na pagbabantaan siya ng mga zone cultivator, magagawa niyang apihin sila gamit ang espadang iyon. Sasabihin mo ba talaga na makinig siya sa akin ng tatlong beses? Sabi ni Lin Feng sa mahinang boses. Kung hindi nakinig ang espada, mapapahamak siya. Huwag kang mag-alala, kilala ko siya sa loob ng isang daang taon, kaya nakikinig siya sa akin. Sabi ng matanda na tumango at nakangiti. Pagkatapos, sinabi niya sa espada, Bata, naintindihan mo ang sinabi ko, sumunod ka sa kanya at makinig sa kanya ng tatlong beses, pagkatapos nito ay babalik ka sa libingan. Ang espada ay patuloy na nanginginig habang ito ay nakaturo kay Linfang. Nakaramdam ng kakaiba si Linfang. Parang tao talaga ang espada. Humayo ka, pagkatapos ng tatlong beses, bumalik ka sa libingan. Ulit ng matanda. Nagsimula itong lumipad sa paligid at naging nakasisilaw, biglang, inatake nito ang dingding at nabasag ang kisame ng libingan habang ito ay umaakyat sa langit. Biz. Pagkatapos ay itinuro nito si Linfang, nahulog mula sa langit at tumagos sa kanyang katawan. kacha gotcha. Naikuyom ni Linfang ang kanyang mga kamao. Basang-basa siya sa malamig na pawis. Fo! Huminga siya ng malalim. Buti na lang, wala itong ginagawa. Kung gusto ng espada, maaari nitong gawing alipin si Linfang, kaya kinabahan si Linfang. Siyempre, alam din niyang hindi siya sasaktan ng matanda, hindi na niya kailangan. Sa labas ng libingan, maraming malalakas na cultivator ang naglalabas ng malakas na chi. Nang tumagos ang espada sa kisame ng libingan at tumagos dito, naramdaman nila na ang mga lakas ay maaari pa nga silang saktan. Nasa katawan ba ni Linfang ang espada ngayon? Sa sandaling iyon, seryosong tumingin sa puntod ang isang matandang lalaki at tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Itinas niya ang kanyang ulo at sinabi. Naging tao ang espada, tayo ay babangon muli. Umaasa siyang magiging maluwalhati si Janj tulad ng dati. Hindi niya alam na ang matanda sa loob ng libingan ay patuloy na iniinsulto at sinasabing hindi nila naiintindihan ang mga espada. Gayon paman sa sandaling iyon, sinabi ng matandang lalaki sa libingan na tumahimik si Linfang. Nagpakawali siya ng mga enerhiya at inayos ang kisame. Hindi niya maaring hayaan ang mga taong iyon na ilabas ang kanilang makajos na kamalayan at siyasati ang libingan. Tumiti siya kay Linfang at sinabi, "Little brat, manatili ka rito at mag-aral ng mga espada. Napakaraming tao sa labas na umaasa na kinuha ka ng espada." Sige, sabi ni Linfang na nakangiti at tumatango. Inilabas niya ang kanyang TNG sword. Ito ay regalo mula kay Tianchi, ang simbolo ng Tianchi at ito ay isang banal na sandata. Gusto ni Lin Feng na itaas ang espada iyon sa hinaharap. Guru, sa hinaharap, gusto kong itaas ang espadang ito. Pagkatapos magkaroon ng Condensed Soul sa loob, magagawa ko bang baguhin ito at i-level up? Tanong ni Lin Feng. Noong araw, ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay hindi gaanong malakas kaysa sa espadang iyon. Ang iyong espada ay patuloy na magiging mas malakas pagkatapos mong ay condense ang mga kaluluwa dito. Kung sa tingin mo ay hindi ito makapangyarihan, maaari mo ring baguhin ang ilang bahagi upang baguhin ito at iba pa, kaya huwag mag-alala. Maraming salamat sa iyong mga turo. Sabi ni Lin Fang na tumatango. Pinahal niya ang kanyang Tian sword dahil ibinigay ito sa kanya ni Tian Qi bilang simbolo, hinding hindi niya makakalimutan si Tian Qi. Itataas niya ang espada ng may pagmamahal. Itinaas niya ang kanyang Tian Ji sword at pinutol ang kanyang daliri, pagkatapos ay tumulo ang dugo. Pinutol niya lahat ng daliri niya at mas lalong tumulo ang dugo. Kasabay nito, pinakawalan ni Lin Fang ang kanyang mga kaluluwa at pumasok sila sa Tianji Sword. Upang magtaas ng espada, kailangan niya itong bigyan ng kaluluwa. Kailangan niya ang kanyang kaluluwa upang sumanib sa espada. Kailangan niyang ganap na maging isa sa kanyang espada at pagkatapos ay magsisimula itong mabuhay sa isang punto. Inilagay ni Lin Fang ang kanyang mga daliri sa mga marka sa Tianji Sword. Maraming silang kaluluwa ang lumitaw at tumagos sa espada. Parang may mga tumitibok na puso sa dumudugo niyang mga daliri. Pagkatapos, nagsimulang manginig ang TNG Sword at naglalabas ng mga hagong na tunog. Ang kaluluwa ni Lin Fang ay nasa loob ng espada at pinagsama-sama ito. Umupo si Lin Fang na naka-cross legged at binitawan ang TNG Sword. Gayunpaman, ang espada ay nanatili sa hangin. Ito ay isang hindi kapanipaniwalang pakiramdam. Ang kanyang espada at siya ay nagiging isa. Ginagamit niya ang espada para maramdaman ang enerhiya ng lupa at langit din. Ibang-iba, para siyang umiral sa kanyang espada. Ipinikit ni Lin Fang ang kanyang mga mata at hindi gumagalaw. Nagpatuloy siya sa pagguhit ng mga bagay habang naglalabas siya ng mga enerhiya sa espada. Parabang natatag ang mga koneksyon sa pagitan ng kanyang milyon-milyong nasirang kaluluwa at ng kanyang espada. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Linfang. Gumalaw ang kanyang espada sa hindi kapanipaniwalang bilis at bumagsak sa lupa, lumitaw ang isang napakalaking bitak. Iyan ang teknik. Nagsilang ka ng isang espada gamit ang iyong kaluluwa at maaari itong kumilos ng mag -isa. Noong nakaraan, kailangan kong kontroli ng espada sa isang ordinaryong paraan, ngunit ngayon ay otomatikong mapaprotektahan ako ng espada. Isip ni Lin Fang. Nag-ensayo si Lin Fang sa loob ng tatlong araw. Pagkatapos, nanatili siya sa loob ng isa pang tatlong araw. Hindi alam ng mga taong nakaupo sa labas kung ano ang nangyayari. Sa ika na araw, naghihintay pa rin doon ng malalakas na cultivator mula sa Janj. Naghihintay sila, mahinahon. Hindi sila nang ahas na kumilos ng padalos-dalos, baka magambala sila sa proseso sinusubukan nilang maramdaman ang sword chi na nagmumula sa loob ng libingan, ngunit hindi nila ginawa dahil ayaw nilang masaktan ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Boom boom boom. Maririnig ang banayad ngunit malinaw na mga tunog. Nagsimulang kumislap ang mga mata ng mga tao mula sa dungeon. Sa wakas, bumukas na rin ang pinto. Kumikislap ang mga mata ng matatanda at nagsimulang bumilis ang tibok ng kanilang mga puso. Sa wakas, nagtrabaho ba ito o hindi? Naging tao ba ang espada? May lumabas at ang siluwet na iyon ay napapaligiran ng isang hindi kapanipaniwalang sword chi. Ang taong iyon ay nakasisilaw, parang espada. Ang teybak ng ninuno. Sigaw ng isang tao. Nakakagulat na may lumuhad. Kahit na ang chi iyon ay hindi makapangyarihan, ito ay ang chi ng kanilang ninuno. Itap, ang binatang iyon ay parang espada ng kanilang ninuno. Ang kanyang mahabang perya ay mukhang matalim na parang mga espada. Ang pakiramdam na ang chi ng kanilang ninuno ay hindi kapanipaniwala para sa kanila, ang kanilang mga puso ay tumibok ng husto tapikin, tapikin, tapikin. Ang bawat hakbang niya ay lalong nagpapabilis ng tibok ng kanilang mga puso. Lumuhad, sigaw ng may galit na galit at biglang. Napakabilis, lahat ng malalakas na cultivator mula sa judge lumuhad sa magalang na paraan. Si Jian Wu Bei ang tanging binata na hindi. Pero sa huli, lumuhad din siya. Hindi iyon si Lin Feng, iyon ang espada ng ninuno. Ikaw ay isang grupo ng mga morons. Anong kahihiyan? Mula ngayon, ako si Lin Feng at si Lin Feng ay ako. Hindi na ako espada. Naiintindihan mo ba, sabi ni Lin Fang sa sobrang agresibong boses, pinakawalan si Chi para mas maramdaman nila ang kanyang lakas at maging ganap na kumbinsido. Wala na silang pag-aalinlangan dahil sinuri nila ang libingan ng may makajos na kamalayan at napagtanto nilang nawala na talaga ang espada. Kaya tiyak na nasa katawan ito ni Lin Fang. Nakakaintindi kami, sabi ng lahat sa napakagalang na paraan. Iyon ang espada ng kanilang ninuno, limang libong taon na itong nagsisikap na mabuhay muli. Lahat, halika. Malamig na sabi ni Lin Feng habang sumusulyap siya sa kalangitan. Walang tumutol. Ang lahat ng nagsasaka ng espada sa langit ay mukhang mga shooting star o mga shooting sword. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1138, pag-uusap sa walang kabuluhan. Sinulyapan ni Jian Wu Bei ang libingan sa huling pagkakataon. Napatingin siya sa matanda na nagwawalis. Siguro sa matanda, wala itong partikular na ibig sabihin. Sinundan din ni Jian Wu Bei ang iba. Nagulat siya at nalungkot at the same time. Ang tanging pag-asa para sa mga tao ng Janja ay isang tebak na nakakahiyang aminin sa halip. Kahit na espada ng ninuno, isa lang itong eda. edad. Naisip ba ng mga tao ng Janja walang makakagawa kay Janja bumangon ulit? Nang makaalis na ang lahat, ang matanda ay nagpatuloy sa pagwawalis ng dahan-dahan, pagkatapos noon, muli siyang pumasok sa libingan at isinara ang pinto. Nang nasa loob na siya ng libingan, nag-iisa na naman siya. Nagwalas pa siya ng kaunti sa lupa at sa kaumupo. Tumingin siya sa walang laman na hangin at sinabi. Wala nang natira, pwede ka nang lumabas. Bakit kailangan ko pa, sabi ng isang boses. Hindi naman mukhang nagulat ang matanda, kilala niya ang taong iyon. Bakit mo siya tinulungan? Paano mo siya nakilala? Tanong ng matanda. Hindi naman importante. Hanggat gumagana ang mga bagay, iyon ang pangunahing layuin. Ngayon, binigyan mo siya ng isang bagay na hindi ka panipaniwala. Marahil ang espada ay magbabalik ng isang hindi ka panipaniwalang cultivator sa susunod na pagbabalik nito. Buti na lang natulungan mo siya, Tsaka baka may napansin ka para bitawan siya gamit ang espada. Iyon ay isang sugal. Sabi ng boses na yon. Mahirap pa rin malaman kung saan ito nang galing. Hindi ako nagsusugal. Tsaka wala naman masyadong magagawa ang espada dito. At ang batang iyon ay nagbigay sa akin ng magandang impresyon. At saka, maaaring mangyari din ang magagandang bagay kay Janj. Mas mabuti na siguro sa ganitong paraan. Hindi ko gustong masaktan ng mga tao ni Janj ang isang tulad mo. Sabi ng matanda. Nakaupo pa rin siya at normal na nakikipagchat. Di hindi niya alam kung sino ang katsat niya. Alis na ako. Nawala ang Chi at naging normal muli ang libingan. Alam ng matanda na nakaalis na ang tao. Dahan-dahan siyang tumayo ulit, nakayuko siya at mukhang may sakit. Binawi niya ang kanyang walis at ipinagpatuloy ang pagwawalis sa libingan, nililinas ang lahat ng lumang espadang iyon. Bumalik sa Sword City, kung saan nag-away si Nalinfang at Zubi ilang araw bago, marami pa rin ang mga tao, kabilang ang napakalakas na cultivator. Ang bayan ay naliligo sa nakakasilaw na mga ilaw, gayon paman, ito ay dahil sa buwan. Ang buwan ay hindi kasing silaw gaya noong naglaban si Linfang at Bagyo, ngunit ito ay ibang uri ng ningning. Ito ay nakasisilaw, ilang malalakas na cultivator ang sinusubukang itago ito, ngunit hindi nila magawang itago ang mga ilaw na iyon ng lubusan. Iyon ay mga celestial lights sa ilang araw na itong ganyan. Isang banal, celestial na batang babae ang lumilikha ng mga ilaw na iyon. Nakasuot siya ng puting damit at may balat na putinang niebe hindi pa umaalis ang mga tao mula sa Celestial Land of Alchemists dahil sa kanya. Tinawag siyang Celestial Girl, ngunit ngayon ay hindi na siya mukhang Celestial at kasing banal ng dati. Ang mga natural na table tasks ay mataas na kalidad na mga banal na table tasks, ngunit hindi rin sila maaaring magkaroon ng ganoon kalakas na epekto. Bulong ni Zubiao. Ang mga banal na celestial lights ay nagpapaliwanag pa rin sa lungsod, ngunit ilang araw na ang nakalipas mula nang uminom siya ng nature pill. Ang Nature Peel ay nag-activate ng isang espesyal na lakas na nananatili sa loob ng kanyang katawan at nakatulong sa kanya na maging mas malakas. Sabi ng isang matandang katabi niya. Tumanggo si Zubiao, ganoon din ang iniisip niya. Ang espesyal na lakas na iyon ay napakalakas. Bulong ni Zubiao, Magkaiba ang hayop at tao. Ang mga tao ay umuunlad ng hakbang-hakbang at sila ay nagiging mas malakas na unti-unting umaasa sa kanilang mga likas na kakayahan. Kailangan nilang maunawaan ang paglilinang. Para sa mga hayop, iba ito, sila ay nagiging mas malakas habang sila ay para sa ilang mga hayop, ito ay mas nakakatakot dahil maaari silang magmana ng hindi kapanipaniwalang kapangyarihan sa pagsilang. Iyan ng mga hari ng gubat kung sabihin. Sabi ng matanda mula sa Celestial Land of Alchemists. Medyo excited siya. Si Zuling Long ay isang Snow Celestial being mula sa Snow Clan, maaaring siya ang reyna ng Snow Clan. Gayunpaman, sa lalawigan ng bahwang, walang mga bakas ng Snowland. Clan. Nakawan mo siya. Matako na sabi ng isang binata mula sa Celestial Land of Alchemists napakagandang babae, kahit na siya ay isang ordinaryong hayop, siya ay napukaw. Hindi lang kami ang gustong magnakaw sa kanya sa tingin ko. Sa isang lugar sa dikalayuan, maraming malalakas na cultivator ang lumitaw na nakakilala kay Zuling Long. Ang Sword City at Fortune City ay hindi masyadong malayo sa isa't isa, kaya maraming malalakas na cultivator sa rehiyon. Kung di siya pinoprotektahan ng malalakas na cultivator mula sa Tiantai, maraming tao na sana ang sumubok na agawin siya. Ang kanyang chi ay unti-unting nagiging mapatla. Mabagal na lumipas ang oras. Ngunit pagkatapos ay lumapit ang mga taong iyon, nagtatago sa dilim. May gustong umatake. Naisip ng karamihan. Mukhang matagal na nilang pinapano ito. Walang magawa ang mga cultivator sa antas ng Tian. Maaring sirain ng malalakas na cultivator mula sa Tian tayang ang sinumang level cultivator ng Tian sa isang kisap mata. Biz. Maraming siluwet ang lumitaw sa langit, napakarami kaya hindi na makita ng mga tao ang langit. Boom. Nanginginig ang kapaligiran ng lumitaw ang isang dambuhalang kamay. Sa wakas, nagsimula ng mag-away ang ilang tao. Mukhang kakailanganin na naman ng tulong ko, sabi ni Sado. Pinagdikit niya ang kanyang mga palad at lumitaw ang isang napakalaking gintong Buda. Sinabi niya sa isang solem na at magalang na paraan. Ang Buda ay nasa pinagmulan ng paglikha. Sa isang iglap, sinalakay ng abstruse energies ang lugar. Pabiyusan ang mga nawawalang kaluluwa sa pamamagitan ng pag-aalay at pagbigkas ng mga panalangin, palayain ang mga kaluluwa sa pagdurusa. Mamatay, sabi ni Sado na nagpakawala ng mas maraming gintong abstruse energies ang kanyang mga ilaw ay naging isang napakalaking talam. Agad na pinalibutan ng mga gintong ilaw ang lahat ng mababang antas na zone cultivator. Boom boom boom. Ang mga tao sa lahat ng dako ay nagsimulang makipaglauli. Kasabay nito, sa di kalayuan, lumitaw ang nakasisilaw na mga ilaw ng espada. Sa pagkakataong ito ay dala na nila ang espada ng kanilang ninuno, kaya pakiramdam nila sila ang pinakamalakas na cultivator sa rehiyon. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1139, lahat ay dapat mamatay. Napakadali dalisay at banal, mga liwanag na celestial. Hindi ko maisip kung sino siya. Sabi ng isang tao na para bang binabalaan niya ang lahat. Mas maraming tao ang umaatake. Hindi na nila kailangan pang sabihin sa kanila kung sino ang babae, nahulaan na nila. Siyempre, umatake sila dahil wala ang animal clan na iyon sa bahuang province, kung hindi, hindi sila makakasakit ng imperial na pamilya. Ayon sa mga alamat, ang mga hindi kapanipaniwalang pamilya ng hayop na tulad ng monarch ay may mga sinaunang lihim at kung nagawa nilang makuha ang mga sinaunang lihim na iyon, sila ay magiging malakas. Kunin mo siya, sabi ng isang tao sa karamihan. Nababaliw na ang mga tao. Ang mga taong hindi gumagalang sa kanilang malalakas na cultivator ay napakarami. Ang daming tanga. Kung may lalapit, sisirain ko sila. Galit na galit na sabi ni Kiyong Chi. Sa kanyang kagandahan at katayuan sa lipunan, hindi nakapagtataka kung gaano siya nakatawag ng atensyon ng maraming tao. Slash, slash, slash Tila mga espadang sumisipol sa hangin Ang mga TN level cultivator na hindi sumasali at nakatingin lang sa malayo ay nasa Ang lakas ng espada ay umaagos hanggang sa himpapawid at gumugulong sa mga alon Maraming mga taong nakikipaglaban, bumagal nang makita nila ang lahat ng lakas ng espada Maraming malalakas na cultivator ang nagtaas ng ulo at nakatingin sa malayo Nagulat sila nang makita nila ang pinuno ng grupong iyon ng mga sword cultivator Linfang Si Linfang ay bumalik, at siya ay buhay higit pa rito, sa likod niya ay may napakalakas na sword cultivator. Ang ilan sa kanila ay napakalakas, ang kanilang mga enerhiya ay maaring masuffocate ang buong pulutong. Mga tao ni Janj. Nagulat ang karamihan. Ang mga taong iyon ay dapat na mula sa Janj. Bukod kay Janj, wala nang ibang grupo ng mga sword cultivator na ganoon kalakas. Gayunpaman, bakit nila sinusundan si Linfang? Tsaka, ang mga mahiwagang tao ba na nakahuli kay Linfang noong nakaraan ay mula rin sa Janj? Sa sandaling iyon, maraming tao ang nalilito. Ano ang nangyari pagkatapos ng pagkidnap kay Linfang? Ibang-iba ang itsura ni Linfang mula sa huling pagkakataon na nakita nila siya, sa pagkakataong ito ay mukhang matalas na siya na parang espada. Hindi sila mukhang grupo ng mga tao, para silang grupo ng mga espada. Tiningnan ni Linfang ang lahat ng taong iyon sa kadiliman. Parang natakot yung kanina pang nagsalita. Patayin siya. Malamig na sabi ni Linfang. Ang malalakas na cultivator na iyon ay naglabas ng mga sword energies na kasing islap ng mga kulog at sinimulang patayin ang mga taong pumunta para kay Meng biglang tumasik ang dugo kung saan saan. Karamihan sa mga tao ay hindi nagkaroon ng panahon upang mapagtanto kung ano ang nangyayari bago sila namatay. Isang malakas na layer ng Zunchi ang napatay ng sword energy sa isang iglap, hindi man lang siya makasigaw. Isa itong cultivator ng ikaapat na layer ng Zunchi, na nagpapatunay kung gaano kalakas at kabilis ang mga bagong dating. Paano siya naguutos sa malalakas na cultivator mula sa judge? Kung makikinig sila kay Linfang, malamang nautosan niya silang sirain ang lahat. Nagulat din ang mga tao ni Tiantai. Marami sa kanila ang nagsimulang tumawa, gayon paman, isang hindi kapanipaniwalang tao, nagawa niyang magdala ng napakaraming malalakas na cultivator upang tulungan sila. Iminulat ni Meng Qing ang kanyang mga mata nang may maramdaman siyang kung ano. Ang kanyang mga mata ay mas nakakasilaw pa sa mga bituin. Tumawa siya sa matamis at nagliliwanag na paraan ng makita niya si Lin Fang. Tigtas siya, kaya masaya siya. Nakita rin ni Zubi Yao si Lin Fang. Siya ay natalo laban sa kanya sa parehong antas noong ay. Um ngayon ay nagbalik siya ng isang grupo ng mga hindi kapanipaniwalang malalakas na cultivator. Siya ay mabilis na umakyat sa hierarchy sa mundo ng paglilinang. Sinulyapan ni Linfang ang mga taong nakaitim na damit. Ibinunyag ng kanyang mga mata ang lahat. Kung sino man ang humipo kay Mengqing, papatayin niya silang lahat. Patayin ang lahat, huwag hayaang mabuhay ang isa, malamig na sabi ni Linfang. Ang malalakas na cultivator mula sa Janja ay nag-aalangan, patayin ang lahat. Cultivator mula sa Janja at lahat sila ay medyo matanda na. Nagawa nilang patayin ang lahat, ngunit ano ang mangyayari kung gagawin nila iyon? Lahat ng mga taong iyon ay may sosyal na background, hindi ba't magagalit ang kanilang mga grupo, sekta, angkan at iba pa? Hindi ba ito magbubunsod ng isang malaking digmaan laban kay Janj? Sa sandaling iyon, may gustong sabihin ng isang matandang lalaki mula sa Janj, ngunit hindi niya alam kung paano tatawagan si Linfang. Iyon ang makajos na sandata ng kanyang ninuno na naging tao, siya lamang ang kanilang pag-asa. Iyang master, sabi ng matanda, sa wakas ay natagpuan niya ang mga salita, Dahanda ang lumingon si Linfang at tumingin sa matandang lalaki, kumikislap ang mga ilaw ng espada sa kanyang mga mata. Patayin. Napawang ang bibig ng matanda, na kontrol ng espada si Linfang. It was unruly, aggressive, brutal. Wala silang ibang option kundi sumunod. Tumitaw ang matatalim na liwanag sa kanyang mga mata nang sabihin niya, sumunod ka, iniutos tayo ng ating Panginoon. Patayin ang lahat. Boom. Bam ang sa ng mga enerhiya ng espada. Hindi kinaya ng mga tao ang nakakasilaw na sword lights na iyon. Slash, slash. Tumalsik ang dugo kung saan saan at ilang zone cultivator ang agad na namatay. Maraming tao ang nagsimulang manginig, ang kanilang mga puso ay nagsimulang tumibok. Ang malalakas na cultivator sa Janj ay tinatawag si Lin Feng na young master at sumusunod sa kanyang mga utos. Ngayon gusto niyang mamatay ang lahat. Ang ikawalong layer ng Zunchi, at ang tatlong cultivator ng ikapitong layer ng Zunchi. Nararamdaman ng lahat ang kapangyarihan ng malalakas na cultivator na iyon. Iyan ang mga tunay na bayani ng Janj, ang pinakamalakas na cultivator na mayroon ng Janj sa ilalim ng liwanag ng buwan na iyon, patuloy na umaagos ang dugo. Nagsimulang tumakas ang ilan sa malalakas na cultivator. Hindi nila akalain na babalik si Linfang na may kasamang malalakas na cultivator at papatayin silang lahat ng walang awa. Paano at bakit? Bakit tinawag ng malalakas na cultivator ng Jan si Linfang na yung master? Huwag mong pabayaan ang sinuman sa kanila, lahat ay kailangang mamatay. Malamig na sabi ni Linfang. Nagsimulang magpanik ang mga tao, natakot sila hanggang sa mamatay. Parang ang espada ay naimpluensyahan ng katawan na kontrolado nito. Naisip ng malalakas na cultivator mula sa Janj. Iyon lang ang paliwanag. Ngayong kontrolado na ng espada si Lin Fang, naimpluensyahan din ito ng personalidad ni Lin Nang maisip iyon ng malalakas na cultivator, lalo silang naginit ng dugo, para silang mga bayani. Hindi nila hahayaan ang sino man ngayon. Wala nang gustong lumaban sa kanila. Sino ang maglalakas loob na hamanin si Lin Fang pagkatapos ng laban ng iyon? si Lin Fang ay nakatayo sa hangin, nakatingin sa mga kalaban sa malamig na paraan. Gusto siyang patayin ng mga taong iyon at gusto nilang kidnapin si Meng Qing, ngunit mamamatay silang lahat. Kailangan din niyang kontrolin ng malalakas na cultivator mula sa Janj na may kapangyarihan at autoridad, siya si Lin Fang. Ang makajos na sandata na nagtataglay ng katawan ng tao. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1140, kamanghamanghang labanan. Tumalsik ang dugo kung saan-saan at umaagos ang mga ilog ng dugo ang Chini Meng Ching ay nagiging mas mapatla habang ang mga epekto ng tableta ay malapit ng mawala. Ilang araw na ang nakalipas, gusto nilang lahat na tugisin si Lin Fang at nakawin ang kanyang mga kayamanan. Ngayon, ang mga taong iyon ay naging biktima ni Lin Fang. Mayroong hindi mabilang na mga bangkay na mga cultivator sa antas ng zone na nakahimlay sa lupa. Bakit? Bakit tinatawag ng malalakas na cultivator ng Jan si Lin Fang na young master? Naisip ng maraming tao. Hindi nila naintindihan hindi nila alam na inakala ng malalakas na cultivator na iyon na si Lin Fang ang espada ng kanilang emperador. Mahuhulaan lang nila na ang mga taong dumukot kay Lin Fang noong nakaraan ay mga taga Jianj, ngunit pagkatapos noon, ano ang eksaktong nangyari? Sa sandaling iyon, lumingon si Lin Fang at tumingin sa mga tao sa malayo. Ang kanyang mga mata ay tila matatalas na espada. Biglang nagmukhang natakot ang pulutong na iyon, marami sa kanila ang umaasa na iwasan ang tingin ni Lin Fang. Sa kabutihang palad, hindi sila lumahok sa labanan, kung hindi, mapatay sila ni Lin Fang. Napakaraming tao na hindi nagustuhan ni Lin Fang ay patay na. Dumating si Zubi Yao kasama ang maraming malalakas na cultivator, gayon paman, nag-iisa na lang siya doon. Ang ilan sa mga kabataang lalaki na nagkagusto sa kanya at ang mga matatandang kasama niya ay namatay, habang ang ilan sa kanila ay nakatakas. Bumalik ka ngayon. Kung may mangyari, pwede kitang tawagan. Hindi na kailangang sundan ako sa lahat ng oras. Sabi ni Lin Fang sa malalakas na cultivator. To si iyon, ano ang masasabi nila? Alam niyang hindi siya kayang harapin ng mga taong iyon, kung hindi ay parang pagharap kay Jange. Si Lin Fang ay hindi si Lin Fang, siya ay isang makadyos na sandata, ang makajos na sandata ng kanilang emperador. Siyempre, hindi kayang panatilihin ni Lin Fang ang mga taong iyon sa kanya na masyadong matagal at hindi pa rin niya ito gusto. Kailangan niyang lumayo sa kanila. Kung nagawa niyang panatilihin ang distansyang iyon, magagamit niya ang mga ito para sa iba't ibang layunin sa hinaharap. Maraming tao ang maaalala siya magpakailanman pagkatapos ng laban ng iyon. Hindi nila akalain na uutusan ni Lin Fang ang lahat ng malalakas na cultivator na iyon na patayin ang lahat dahil lamang sa hinahangad nilang nakawin si Meng Chi. Roger, young master, sabi ng malalakas na cultivator mula sa Janj. Ang makajos na espada ay mayroon na ngayong katawan ng tao kaya kailangan itong mamuhay ng sarili nitong buhay. Ito ang makajos na sandata ni Emperor Wu Tianjian kaya hindi nila kailangang mag-alala para dito. Ito ay magiging mas matalas at mas malakas muli, tulad ng mga lumang araw sila ay magiging isang prestihiyosong grupo sa bahwang at lahat ay matatakot sa kanila. Ang cultivator ng ikawalong layer ng Zunchi ay tumingin sa mga tao at nagsabi. Kung plano ng ilang Zun cultivator na ay buli muli ang mahihinang mga tao o hindi igalang ang aming young master, papatayin namin ang lahat ng kasangkot. Pagkatapos nito, ang kanilang sword chi ay sumugod sa kalangitan. Ang ilang mga tao na hindi lumaban ay namangha. Si Janjay dating sikat at makapangyarihang grupo sa bahwang, kaya wala silang kaaway. Walang eksaktong nakakaalam kung gaano kalakas ang kanilang mga cultivator, ngunit mula ngayon, walang sino man ang mag-iisip tungkol sa pag-atake muli kay Linfang. iyang master, alis na kami. Basagin mo ang anteng-anteng na iyan kung sakaling magka problema ka, sabi ng matanda na nagbibigay ng anteng-anteng kay Linfang. Tumanggo si Linfang at kinuha ito. Umalis ang malalakas na cultivator pinanood ni Lin Fang ang pag ng malalakas na cultivator na iyon at pagkatapos ay sinabi sa karamihan, kung may maglakas loob na atakihin akong muli bago ang kaganapan sa Fortune City, pananagutan ninyo ang pagkamatay ng inyong mga angkan. Sa di kalayuan, naunawaan ng karamihan na kailangan na nilang umalis. Tumingin si Zubi Yao kay Lin Fang at mukhang walang pakialam, kaya mahirap malaman kung ano ang iniisip niya. Tumalikod na siya at umalis din. Salamat. Sabi ng isang boses sa kanya gamit ang telepathy hindi siya lumingon para makita lang ni Lin Fang ang kanyang likod, ngunit sa anumang kaso, tumango siya at umalis. Naisip ni Zubi Yao na hindi ka si Lin Fang. Kahit na gusto niya itong patayin noon, pagkatapos na matalo laban sa kanya, nakaramdam siya ng mas motibasyon kaysa dati. Gayun din, itinaya ni Lin Fang ang kanyang sariling buhay upang iligtas si Meng Ching gamit ang kanyang tableta. Akala niya nakakatouch. Tumalikod si Lin Fang at naglakad papunta kay Sado at sa iba pa. Tumiti siya at sinabing, mga kapatid, hinding hindi natin makakalimutan ang tayako miyembro ka ng Tiantai at pinrotektahan ka ng isa pang grupo ng impluensya, nakakuha ka pa ng mataas na ranggo doon. Walang aatake sa iyo anumang oras sa lalong madaling panahon, sa tingin ko. Sa Fortune City, magkakaroon ka ng magagandang pagkakataon, kaya pahalagahan mo sila. Sabi ni Sado, gagawin ko, determinadong sabi ni Lin Fang. Nagtataka talaga ako kung bakit yung master ang tawag sa iyo ngayon ng mga tao ni Janj. Ikaw rin ang aming unang imperial cultivation na disipulo. Ikaw ay talagang pambihira, hindi ako makapaghintay na makita kang maging mas malakas. Babalik tayo ngayon sa Tai. Sabi ni Sado na nakangiti kay Linfang. Tumingin siya sa iba pa niyang mga kapwa alagad at nagpasalamat sa kanila. Tumayo ang lahat sa ere at malis. Tumingin si Kiyong Chi kay Linfang at nagpatuloy sa pagtakbo sa paligid ni Linfang. Hunting bastard, sabihin sa emperador na ito kung ano ang nangyari nitong mga nakaraang araw. Maglakad tayo at mag-usap. Naglakas loob ka pa rin tawaging emperador, kahit na inagaw ko ng mga tao sa harap mo. Sabi ni Linfang hindi ako naging handa. Galit na galit na sabi ni Kiyong Qi. Inilibot ni Lin Fang ang kanyang mga mata at hindi siya pinansin, na ikinagalit ni Kiyong Chi. Qi. Qi, humanap tayo ng palasyo kung saan walang ibang tao at magsanay ng cultivation. Sabay tayong pupunta sa Fortune City. Tulungan mo rin akong protektahan ang lalaking iyon. Sabi ni Lin Fang na tinapik ang balikat ni Wang Fulong. Naglakad siya patungo kay Meng Qing, hinawakan ang kamay nito at umalis kasama niya. Ha! Sabi ni Huang Fulong, Ngayong nandito na ang kanyang asawa, hindi niya pinapansin ang kanyang mga kaibigan at iniiwan akong mag-isa sa Ito, Ror, iniluwa ni Kiyong Chi ang apoy kay Huang Fulong. Nasabi na ni Lin Fang ang mga nakakainis na bagay noon kaya ganoon din ang ginawa ni Huang Fulong. Ako ay isang emperador, isang dakilang emperador, hindi to. Dapat mong igalang na gumugol ng anumang oras na maaari mong kasama ako. Sabi ni Kiyong Chi, ay nako, wag naman uli. Sabi ni Huang Fulong na napakamulo. Habang papunta doon, patuloy na ipinagmamalaki ni Kiyong Chi kung paano siya naging emperador noon at nakikipagtalik sa hindi mabilang na mga celestial na babae sa mayayabong na mga palasyo. Roar! Umungol muli si Kiyong Chi. Inisip ni Huang Fulong na si Kiyong Chi ay isang palabas, ngunit nakilala rin niya kung gaano siya kalakas. Dinala ni Lin Feng si Meng Qing sa isang palasyo at isinara ito. Tumingon siya at tumingin sa kanya. For some reason mukha siyang galit. Meng Qing, anong problema? Nakangiting sabi ni Lin Feng. Napakamot siya ng ulo sa pag-iisip kung ano ang mali. Sa wakas nakatingin ka na sa akin. Sabi ni Meng Qing sa matamis at malumanay na boses. Inaasar siya nito, katuwaan lang. Ay, sabi ni Lin Fang. Hindi siya nagsalita, binalik niya lang ang tingin niya rito. Nang makita ni Meng Qing kung paano patuloy na tumitig si Lin Fang sa kanya, ibinaba niya ang kanyang ulo at sinabi. Ano ang ginagawa mo? Iniunat ni Lin Fang ang kanyang kamay at inilagay ito sa kanyang mukha, hinahaplos ang kanyang pisni at buhok. He then whispered. I don't dare look at you before kasi kapag tinitignan kita, hindi ko maalis ang tingin ko sayo. Kaya kung gugulin ang natitirang bahagi ng aking buhay sa pagtingin lang sa iyo. Inilibot ni Mengqing ang kanyang mga mata. Napahiya siya. Inilagay ni Lin Fang ang kanyang mga kamay sa kanyang baywang. Nang inag si Mengqing at itinaas ang kanyang ulo. Napangiti silang dalawa. Hindi lang kita titignan sa buong buhay ko, kundi makukontento din akong halikan ka ng ganoon katagal. Nakangiting sabi ni Lin Fang. Pagkatapos, ipinulupot nito ang kamay sa leeg nito at kinaladkad ang mukha nito sa kanya, hinalikan siya ng mapusok. Mav, Mav, hindi na makahinga si Meng Jing, masyadong mapusok ang halik ni Lin Fang.